Bigalang TV vlogs and more. Review and unboxing Samsung UHD A7000 43 inches. Ayoko na. Kasi walang installment. Kasi naka-Samsung phone ako. Di ko dala PS4, next time na lang. May remote control. Yes, pwede manood ng movies ng Encanto. Pwede naman. Mag-apply akong cable. I decide. Yes, good. Yes, I decide to bring this PS4. I will try it next time. I will apply cable. Yung sa bar pa. Yes. Ngayon po ay mag-unbox natin ng UHD AU7000 43 inch na Samsung. So, tara. Buksan natin. Wala ka bang tools, kuya? Ito, my set big guide installation. So, ito yan. Wala na naman tools, kuya. Baka wag tayo mag-copyright, kuya. Kasi baka ma-strike ako. Kuya, go. Wow, energy level 7.22. Yes, pakiayos lang, ha. Yan, stand. Ay, cameraman ako. 12 feet kasi hindi na kailangan mag tornilyo, Kuya Paul. So
Pasok-sok na lang ha, hindi na kailangan. Not needed anymore. Isang USB, tatlong HDMI, may antenna, may WAN, may Wi-Fi dito, just pa. Isang USB lang to ha. 1, 2, 3. Wow, enough. Connect muna. Smart TV. Kukunin pala ng internet, kuya. Page tayo, kuya. Saan tayo? Huawei? Kuya? Huawei na lang? Ano ba nakalagay sa phone? Walang po. Oo. Okay. May update. Later muna. Now, later muna. Using exist. Got it? Register serial number. Registered. Back up now. Skip muna. I don't receive. Previous, back to previous. Saan tayo, kuya? Saan tayo? Antay na lang? Kuya? Saan tayo? Saan tayo? Kuya? Got it. Amazon Prime lang. Skip. Para hindi tayo nag-Amazon Prime. Done. Da-download pa lang akong apps, Kuya Paul. Disney Plus, nandyan. Hindi, tutulungan na lang ako. Baka makapiright ako. NDS lang ako. Testing sounds.